Magandang araw mga kabalen, magandang araw po Central Luzon. Ako po si Justin Dizon. Welcome sa CLTV 36 News. Mapalad ho tayo ngayong hapon live dito sa ating studio dahil binisita ho tayo ng isa sa mga mambabatas kung saan malaki ho yung naitulong nung kanyang inauthor na batas dito ho sa mga kabataan. Hindi lamang sa ating rehiyon, kundi maging sa buong Pilipinas. Wala pong iba, kundi ang ama ng libreng kolehiyo, ang main author, principal author ho sa Senado. Wala pong iba, ang nagbabalik, Senator Bam Aquino. Yes, Justin, magandang araw. Magandang araw, Sen. Sa mga kaibigan po sa CLTV at sa buong Pampanga, magandang araw po sa inyong lahat. I was principal sponsor of the Free College Law, Justin. Ayan, mga kabalen. So yung lahat ng mga nakikinabang doon sa libreng edukasyon sa kolehiyo, alam natin na may mga mambabatas na nagsusulong talaga nito. At ito pong programa ng CLTV, inibitahan natin itong mga aspirants gustong maupo sa Senado sa darating na halalan upang sa gayon malaman natin mabusisi ang track record at yung kanilang mga sinusulong pang plataforma. Simulan natin ang usapan, Senator. Kamakailan lamang nakatanggap ho ng mahigit 3 billion na budget cut yung education sector. Bilang ama ng libreng kolehiyo, ano yung nakikita ninyong kagyat na impact nito, lalong-lalo na ho dun sa mga kababayan natin na nasa laylayan? Opo, alam mo, Justin, yung batas para sa libreng kolehiyo, nabuo namin yan noong 2016, nung chairman tayo ng education sa Senado, napasa noong 2017. And for the past 7 years, libre na ang kolehiyo dito sa Pilipinas. No? Dito sa Pampanga, yung DAVSU, yung ating SUC. So yung mga kabataan po dyan, wala ng tuition, wala ng miscellaneous, meron pa yung dagdag scholarship sa mga pribadong universidad, meron pa yung libreng pabaon para sa pang-araw-araw na gastos. So alam natin na maraming natutulungan tong batas natin. Kaya nagulat talaga tayo at nabahala nung nakita natin na may budget cut yung batas para sa libreng kolehiyo. 3 bilyong piso yung tinanggal, no? Ibig po sabihin yan, may sa tingin namin, sa computation namin, about 50,000 students po yan na posibleng mas maliit o hindi makakatanggap ng tulong ngayong taong ito. Napakasayang naman kasi alam nating maraming pangarap ang naaabot dahil po sa batas natin. Marami nakapagtatapos dahil po sa batas natin. Kaya dapat every year, tumataas yung pondo nito, fully funded, fully implemented, at parami dapat yung pwede maka-avail, hindi po dapat to pakaunti. Senator, mag-follow up ako doon. Sabi mo 50,000. Baka may magsabi, kukunti lang yan. Pero gaano kahalaga yung kahit isang tao lang na mawawalan ng access sa libreng edukasyon? Gaano ka-importante? Alam mo, sa budget kasi, gabilyon-bilyon ginagalaw-galaw nila dyan eh. Pero pag sinabi mong estudyante ka, nag-aaral ka ngayon, nakaka-survive ka dahil sa tulong na binibigay ng gobyerno, suddenly malalaman mo, kalahati na lang makukuha mo, baka mag-drop out ka. Baka yung magulang mo umutang. Baka ikaw mangailangan magdalawa o 3 trabaho. Mabigat siya. Mabigat yung mawalan ka ng tulong, no? So, alam ko po, malaking numero yan, 3 billion, mahirap ma-imagine. Pero sa bawat estudyanteng mawawalan ng tulong, buhay po nila yan, pamilya nila yung apektado dyan. And alam mo, Justin, nung binuo namin yung batas, yung laging sinasabi ng mga magulang sa amin, Senator Aquino, ang pangarap namin, meron kaming anak na makagraduate. No? Napakasimpleng pangarap, napakaraming Pilipino, yan po yung pangarap. At nung nagawa namin yung batas at napondohan ito, nung unang mga taon, napakaraming pangarap yung nangyari, no, natupad. Ngayon po, ang sinisikap natin, palakasin yung batas, pondohan pa ng mas malaki para mas maraming kabataan ang makinabang dito. Sa mga SUC natin, makikita mo, yung tinatanggap nila ng first year, siguro times 3 yung nag-apply. No? Sabihin mo ng 4,000 ang kukunin sa first year, siguro mga 12,000 yung nag-apply. Ibig sabihin, napakaraming kabataan ang naganais na mag-aral, naganais na makakuha ng magandang edukasyon, no? Na makakuha ng mas magandang trabaho. And yet, di natin natutulungan dahil kulang yung pondo. So alam ko pong milyon-milyon ang natulungan, pero may milyon pa na siguro pwede pang matulungan ng batas na to. Senator, marami tayong batas sa bansa, pero marami nagsasabi yung mga observers, minsan nagkukulang sa implementasyon. Kung makabalik ka sa Senado, how would you ensure the proper implementation of this law? Opo, well, syempre, malapit yan sa puso ko, pinaglaban namin yan. And alam mo, Justin, bago ako naging senador, 30 years pinaglaban yung batas na to. Estudyante pa lang ako, pinag-uusapan na yung libreng kolehiyo, hindi magawa-gawa. Pero nung umabot po tayo sa Senate, nahanapan natin ng paraan, no, upang mapagbuklod-buklod yung ibang grupo para may patupad tong batas na to. So, para sa akin, ito talaga yung isa sa nais natin makitang fully implemented. Nagawa na natin ng paraan yung batas, ngayon naman yung pag-implement tsaka yung pagpondo yung mahalaga. Alam natin na wala namang perfect na batas. Lahat yan kailangan ng improvement, kailangan bantayan.
Kahit ngayon, may mga tanong, no? May nagtanong sa akin nung isang araw, Sen, kung yung estudyante na buntis, di ba, nag-leave, pagbalik ba niya, libre pa rin ba ang kolehiyo para sa kanya? Ang sagot doon, oo, kasi may 5 taon ka na pwede mag-avail. No? But even yung mga tanong ganun, napaka-specific, kailangan din siyang linawin di ba? May opt-to-pay provision tayo sa batas. No? Dito sa Tarlac State University, sububok sila na magkaroon ng opt-to-pay. Pero sabi ko nga, yung opt-to-pay, para yan sa mga estudyante na may kaya. Na nais nilang magbayad ng tuition kasi kaya naman nila. Kasi po, kung nagbabayad sila, may ibang matutulungan. Pero hindi mo pwedeng pilitin or hindi pwedeng piliin ng eskwelahan kung sino yung may option na magbayad at sino yung malilibre. Dapat, voluntaryo yon doon sa magulang at doon sa kabataan kung sino yung magbabayad o hindi. No? So, even yung mga ganyang klaseng paglilinaw, kailangan pa rin. At yung pinakamabigat, Justin, yung pondo. Kasi we want to see every year, yung ating state universities, mas lumalaki yung pondo, mas lumalaki yung pwedeng makapasok sa ating government-run schools. At the same time, mas malaki rin dapat yung nakukuha ng mga private universities na merong mga estudyante na nangangailangan. So, kailangan talaga natin makita na fully funded at mas palakihin pa yung pondo nito. Senator, pinag-usapan natin yung edukasyon. Ako isang guro rin sa kolehiyo. At madalas maitanong ko sa mga estudyanteng lumiliban, Sir, wala akong baon. Aside from tuition, ano pa yung mga pwede na makuhang benepisyo? I understand may nakapaloob na libreng baon din sa mga ganitong programa. At paano ito? Kasi usually kahit na na-enroll na yung bata, mahihirapan pa rin sila sa pagpasok. Agree. In fact, Justin, nung una namin itong sinulong, yung pinakamalaking budget item sa pamilya, yung tuition. Di ba? Kaya yun talaga yung tinutukan natin. Pero habang tumatagal ang panahon at tumataas ang presyo ng pagkain, presyo ng bilihin, yung nakikita naming balakid ngayon sa pagtatapos ng isang kabataan, yung rason kung bakit sila nag-drop out, yung pang-araw-araw na gastos. Buti na lang, sa batas po natin, meron pong tertiary education subsidy dyan. Yung tinatawag nating libreng pabaon. May suporta sa mga kabataang nangangailangan para sa pamasahe, pagkain, pandormitoryo, panglibro, at kung ano-ano pa. Nandyan po yan. At yan po yung binibigay based on need. Meaning kung ang isang kabataan nangangailangan, dapat may suporta siya mula sa gobyerno. Nandiyan na po yan rin yung budget item na na-slash. Diyan rin po tinanggal yung 3 billion. No? So ibig sabihin po, meron sanang pondo na pwedeng maibigay sa mga kabataan natin na tulong sa kanilang pang-araw-araw na gastos. No? Alam natin po, ito yung mabigat ngayon sa napakaraming pamilya. So nandiyan po yan sa batas. We're hoping na maibalik yung pondong yan, palakasin pa. Kasi alam natin, yung pagkakaroon ng napakalaking gastos, yan po yung isang rason kung bakit nag-drop out yung kabataan ngayon. Senator, pag-usapan natin, aside from education, once makabalik ka sa Senado, ano yung mga tututukan mo dahil isa rin sa mga problema, particular dito sa Central Luzon at sa ibang bahagi pa, after graduate, mahirap makapag-apply. Opo. So paano tayo magke-create ng trabaho? Anong batas ang gagawin ng isang Bam Aquino? Yes. Actually, Justin, ang slogan namin ngayon, no, libreng kolehiyo, siguradong trabaho. Hindi siya kompleto kung walang siguradong trabaho. Kung hanggang kolehiyo lang at wala ka rin trabaho, hindi mo rin maaabot yung pangarap mo. At marami pong kabataan na nagsasabi, Senator Aquino, ang pangarap namin, makatulong sa aming magulang. Hindi naman po yan mangyayari kung walang trabaho. So mahalaga po na itong tulong sa edukasyon na nandyan na, palakasin na lang, pondohan pa, pero dagdagan ng reforma na magkakaroon po ng siguradong trabaho. Ang mahalaga po dyan, yung jobs mismatch, ma-address natin. No? In fact, mamaya po sa Pampanga Chamber, yan yung pag-uusapan namin. Alam natin na maraming employers na hirap rin makahanap ng magtatrabaho sa kanila kasi hindi nagmamatch yung skills at training na nakukuha ng mga kabataan natin. Alam natin na maraming batikos sa K-12 at yung isang batikos sa K-12 is graduate ka ng grade 12, hindi ka nag-academic track, nag-non-academic track ka, pero hindi ka pa rin employable. No? So ang gusto ho natin makita, yung curriculum, yung integration ng mga businesses at yung ating mga eskwelahan, buo yan at integrated, nag-uusap-usap para maaga pa lang alam na ng mga schools kung ano yung skills na kailangan nila para maging akma rin sa merkado na kung saan kinalalagyan ng eskwelahan. So, ibig po sabihin yan, kung ikaw ay nag-aaral sa isang kolehiyo or kaya grade 12, yung iyong kurso, alam na talaga na ito yung kinakailangan o hinahanap dun sa lugar para mas madali ang paghahanap ng trabaho. At yung pangarap natin dyan, Justin, hindi lang diploma ang daladala natin pag-graduate, isang job offer ang hawak-hawak natin pag-graduate natin. Malinaw at madali ang proseso ng paghahanap ng trabaho na bagay sa pinag-aralan mo, trabaho na regular at trabaho na may makataong sahod. Marami tayong intern dito, ayun sila, mga interns dyan. Yung internship,
Kailangan integrated yan sa mga posibleng papasukan ng ating mga kabataan. Yung skills na binibigay ng mga eskwelahan, kailangan akma siya sa hinahanap ng merkado. Yung equipment, pwede nating makita yung mga commerce mismo, yung ating mga negosyo, sila mismo yung pwede mag-provide ng equipment para dire-diretso na sila tungo sa pagtatrabaho. Senator, nabanggit mo, trabaho, nabanggit mo yung PAMJAM. Mga kabalen, ongoing ho ngayon, itong general membership meeting ng Pampanga Chamber of Commerce, kung saan maya-maya lamang tutungo doon ang ating butihing senador upang sa gayon makapagbigay din ng kanyang talumpati. But Senator, paano mo i-address itong problema ng mga negosyante, particular na itong syempre we're recovering from a pandemic, maraming tinamaan, and at the same time may mga usapin na may panawagan din, may clamor din yung manggagawa na tanggalin yung regional wage board, taasan ng sahod, yung mga negosyante, iba naman ang side nila, doon meron ding nananawagan. How would you balance this interest, sir? Alam niyo, ako po, I'm in favor of increasing wages, no? Kasi alam ho natin na napakabigat ng sitwasyon ngayon ng mga manggagawa natin. Yung bawat pamilya, parang nalulunod na sa taas ng presyo ng bilihin. Kailangan po ng tulong. Yung mga negosyo naman pong nakausap ko, sabi naman nila, handa naman kaming tumulong. Kaya lang, kahit kami, ang raming mga ginagastos na hindi dapat ginagastosan. No? Hindi ko po tinutukoy dito sa Pampanga, pero in general, marami nagsasabi, Sen, kapag kailangan mo ng permit, kailangan mo magbayad on the side, kukuha ka lang ng fire permit, kung ano nang kailangan mong bilhin na fire extinguisher, kung kailangan mo ng iba't ibang mga permits dyan sa ahensya, hinihingan ka. Yung BIR, hindi ka binibigyan ng tamang assessment. So kahit po sila nagsasabi, may mga gastos rin kami dahil sa korupsyon na dumudugo yung aming negosyo. Kung yan, matulungan mo kami dyan, Sen, baka mas may spasyo kami para makatulong rin sa aming mga workers. No? So kailangan rin pong balansehin. Alam ko po na marami sa mga negosyo naghahanap rin ng tulong pagdating sa good governance, pagdating sa ease of doing business. Pag yan po magawa natin, maaari ho natin sigurong mapakiusapan ng mga grupo na magtaas naman tayo ng tulong sa ating mga manggagawa. Senator, in-endorse kayo ni Senator Po. Opo. Gaano kalaki itong impact na to sa inyong kampanya? Well, alam niyo po, si Senator Grace po, kaibigan natin, nagtrabaho kami. Yung isang batas natin, nagpartner po kami doon, yung National Feeding Program. No, yun po ay mula rin sa kanyang campaign promises. Pero tayo po yung principal sponsor po niyan, no? Yung pagkakaroon ng libreng pagkain sa mga kabataan natin sa DepEd, no? Sa DepEd schools. So matagal na po yung partnership namin at natutuwa naman po ako na nag-endorse po siya. Of course, malaking bagay po yan sa mga nagmamahal kay Senator po. No? Ayan. Senator, edukasyon, trabaho, maliban dito, yung Central Luzon, we are clamoring for infrastructures. Yung Clark International Airport, nandyan po for the longest time. Up until now, dumadami yung flights, marami nagsasabi, underutilized pa din naman. Paano mapapalakas itong ganitong mga infrastruktura na siyang magdadala rin ng economic development sa Region 3 po? Opo, yan yung mga infrastruktura na nais nating tulungan, no? Yung high impact projects. Yan po yung mga dapat at tama lang na ponduhan. Pagdating naman po sa Central Luzon, taga-Tarlac po kami. Of course, nakatutok tayo sa mga proyekto dito. When I was in the Senate, meron kaming project noon for a Central Luzon Development Program, no? Kung saan pwede talagang makita itong mga high impact ports, airports, terminals, lahat ng kailangan para talagang ma-further develop itong Central Luzon. Pero yung, siguro, Justin, dadagdag ko lang, kausap ko rin yung mga magsasaka. Din po sa Tarlac, no, nung isang araw. Sila rin nagsasabi, Sen, kailangan namin ng tulong. Yung abonong umaabot sa amin, late, di dumadating sa tamang oras. Yung mga binhi, mali. Di ba? So alam ho natin na Central Luzon is still largely an agricultural area. Kailangan talaga ng tulong ng ating magsasaka. At siguro po, yung polisiya ng gobyerno na pagkiling sa importation, kailangan talaga magbago. Ang kailangan po natin gawin, suportahan natin yung lokal na magsasaka, lokal na mga producers, local businesses, gaya ng makikita natin sa PAMCHAM, di ba? Ito dapat yung binibigang halaga ng ating gobyerno. Sila dapat yung binibigyan ng tulong, hindi dapat lagi nakakiling lang sa importation. Pag ito po, nasuportahan natin at mabawasan natin yung korupsyon, yung paghawak ng mga cartel at trader sa ating merkado, makikita rin ho natin, bababa ang presyo ng bilihin. Yan naman po ang pangunahing hinahanap ng taong bayan ngayon. Mga solusyon para bumaba yung presyo ng pagkain, presyo ng bilihin,
magkaroon ng tulong sa edukasyon, tulong po sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ito po yung nais po nating maisulong at nais po nating ipaglaban pagbalik po natin sa Senado. Senator, nakilala ka dun sa mga pagsusulungan nitong mga programa para sa negosyo. No? Opo. And aside from eradicating siyempre itong mga corruption, red tape na alam natin, talagang sagabal sa pag-unlad ng mga negosyante, ano pang mga programa maliban dun sa mga nabanggit, yung pwede pang tamasain ng ating mga kababayan once Bam Aquino will return to the Senate? Opo, alam mo, Justin, yung focus talaga natin ngayon yung edukasyon, no? Kasi nasa crisis level yung ating educational system. Liban pa po sa libreng kolehiyo at siguradong trabaho, nandyan po yung napakaraming reforma sa edukasyon na kailangan gawin. Yung tulong po sa mga guro. Marami sa mga guro natin nagsasabi, Justin, baka di ko lang mag-agree ka dito, no? Ang sabi po, Senator Bam, ang gusto po namin magturo. Kaya lang, ang raming pinapagawa sa amin na admin works. Admin work, kapag may feeding program, sila nagluluto. Kapag may eleksyon, sila yung nagtatao, kayo nagtatao. Kapag may VIP, kayo yung gumagawa ng mga banderitas at mga poster at tarpaulin. Sabi nila, Sen, ang gusto talaga namin magturo. So even po yung support sa teachers, may reforma pong kailangan gawin dyan. Infrastruktura ng ating mga eskwelahan. We're back to 100,000 or more classroom gap. Kailangan ho nating ma-actionan yan, both the physical infrastructure and yung technological infrastructure. Yung isang batas natin, Justin, nakalagay doon, dapat yung public school, public ports, terminals, city hall, barangay hall, merong libreng wifi para sa ating mamamayan. Sa pagkakaalam ko po, wala pa rin yan sa ating mga state universities, kahit po sa mga DepEd schools. Wala pa rin tayong libreng wifi dyan, no? Nandyan po yung pag-ayos ng curriculum para mas maging moderno ito, mas kaya makipagsabayan sa buong mundo, yung review po niyan, at napakarami pang iba. So sa amin po, ang tututukan talaga namin, yung pinakamahalaga sa pamilyang Pilipino, yung presyo, tulong sa edukasyon, reforma po dyan, at yung, of course, pagtingin sa budget, pagsigurado na yung nabibigyan ng pondo, yung mga programa na talagang mahalaga sa taong bayan. Hindi nawawaldas, hindi nasasayang, hindi nabubulsa, bagkus talagang napupunta po sa totoong serbisyo para po sa inyo. Senator, what is your stand on political dynasty? Opo, well, ano po yan, nasa konstitusyon po natin yan. No? So panahon na rin siguro na mangyari yan, yung anti-political dynasty. I've filed that law already, pero sabi ko nga po, it will probably take some time no, bago po ito mapasa. But even nung nasa Senate po ako nung first term natin, nag-file na rin po tayo niyan. Senator, kahapon merong discussion about the impending impeachment sa Vice President dyan sa UP College of Law. And I understand, ang isa sa mga kinoconsider, sabi ni Senate President Escudero, after ng SONA, kung papalarin, nandun kayo sa Senado. Kung mangyayari yan, ano po yung thoughts ninyo dito sa impeachment? Opo, well, alam niyo po, itong impeachment, mahalagang bagay po ito sa ating bansa. No? Talagang makikita natin yung politika ng ating bansa nagbabago dahil po sa impeachment na ito. Pero tayo naman po, bilang magiging husgado dito, no? Nararapat lang na maging impartial, nararapat lang na maging fair at tumingin sa ebidensya. Hindi magpapa-impluensya sa malalaking grupo, malalaking tao, malalaking partido, hindi magpapa-impluensya sa pera o sa kung anuman. Kailangan po talaga, pagpasok mo dyan bilang isang judge, tumingin ka sa ebidensya at gawin mo yung duty and yung duty mo bilang isang judge po sa Senate. No? Senator, panghuli na lang, dito po sa huling survey na inilabas noong itong February, nasa bandang 11 to 14 kayo. Opo, opo. Ano ho yung thoughts ninyo dito at baka may mensahe din kayo sa mga nanonood sa atin ngayon regarding this topic? Opo, unang-una Justin, no, ito pong 11 to 14, natutuwa kami dyan kasi nung nagsimula kami last year, mababa pa pero tumataas naman, no? At nakikita rin po namin yung ugong ng kabataan at ugong ng taong bayan na sumusuporta. Nararamdaman rin po natin to. Sa kada lugar na napuntahan po namin, nakaka-8 provinces na po kami in the last 9 days, no? Mula po sa Luzon, Visayas at Mindanao, napuntahan na po namin. At doon po nakikita po namin, lumalabas rin yung suporta ng tao. Sabi ko nga, siguro panahon na ang taong bayan, piliin talaga ang mga lingkod bayan na handang maglingkod. Yan. Walang ibang gagawin kung hindi magtatrabaho para po sa pangangailangan ng taong bayan. At kung yun naman po ang hinahanap po ninyo, sana po malala po ninyo, isang kapwa Kabalen, taga-Tarlac po, kapitbahay lang ng Pampanga. Ang konsepsyon, part rin po ng Pampanga noon, si Senator Bam Aquino po, number 5 sa balota. Okay, maraming salamat po, Senator Bam
for answering our questions. Kabalen, yan ho, nasaksihan natin at narinig natin itong mga insights po ni Senator Bam Aquino ukol sa mga issue na malapit sa ating puso. Sir, sige, last message. May konting oras pa. Samantalahin yung pagkakataon before you proceed. Baka meron pa kayong gustong idagdag, ipahabol sa mga kabalentamo, kaya di Pampanga, and dito sa buong Central Luzon. Opo, taga-Tarlac, Pampangan din. No? Opo, gusto ko lang po magpasalamat sa CLTV. Alam ko pong lagi po tayong welcome dito, so maraming salamat po. At mga kaibigan, sa araw po ng botohan, lahat po tayo tag-iisang boto lang. Ang lahat ng mamamayang Pilipino, tag-iisang boto, wag ho nating sayangin ang botong yan. Mahalaga po ang botong yan, piliin po natin mga taong magtatrabaho para sa inyo, may track record ng magandang nagawa sa taong bayan, wala pong anumang bahid ng korupsyon, at mga tao po na pangangalagaan ang pera ng bayan. Yun po, ang hangarin po ni Senator Bam Aquino, sana po matulungan natin. Pakikampanya po tayo sa mga kaibigan, kaklase, kasimbahan at lahat-lahat na sa mga minamahal sa buhay ni Justin, no? Pakikampanya na rin tayo at lahat po ng mga intern dito, no? Thank you po. Maraming salamat. Yan ho mga kabalen. Tanggalin ko lang yung mga. Minamahal isa lang. Baka marami pero yan. Oo. Maraming salamat mga kabalen sa inyo pong pagtutok dito sa ating programa. Again, nakasama ho natin si Senator Aspirant Bam Aquino. Nagbabalik ho sa Senado ngayong darating na eleksyon. Narinig ninyo ang kanyang mga plataforma at programa para sa bayan, hindi lamang sa Central Luzon, maging sa buong Pilipinas. Abangan nyo kami sa susunod na episode ditong ating talakayan kung saan mag-iimbita rin tayo ng iba pang mga kandidato upang sa gayon, higit natin silang makilala, higit nating malaman ng kanilang plataforma at gaya nga ng sinabi ni Senator, isa lang yung boto natin, kailangan ho maging matalino tayo, maging mapanuri. Maraming salamat po.